Maayong gabi pag-usap mga kabisyo, mga angkol ug mga ante. Tugutin sa pagkalinyo ng mga iyong katahuran. Magandang gabi po sa inyo. At siyempre naman sa lahat ng mga nakatutok po sa atin, nanonood sa atin sa FB Live ng Love Radio Manila page. Yowards! At hindi lang yan, naka-live din tayo sa TikTok. Grabe, hello po sa inyo. Alam niyo na yung account ko sa TikTok, ha? Totoy Bato 907 at sa FB Live naman, fan page po natin ay Totoy Bato Official. Ayan, magandang gabi po sa inyo at napag-usapan po natin kanina mga kabisyo. Etong relasyon, Siyempre, yung relasyon ninyo ng iyong partner, yung jowa, yung asawa mo. Alam na natin yan mga kabisyo at etong bagay na to mga kabisyo. Abay, dapat marunong po tayong mag-control. Ano ba yung kukontrolin? Ang muscle ba? Muscle control? Hindi po, hindi. Kukontrolin po natin yung galit, Hindi naman masama yung nagagalit ka. Pero, eto kasing galit mga kabisyo, eto you will tend to do something na hindi maganda, Maingon sila, you will fall into sin. Hindi asin, Ayan. So, dapat po mga kabisyo, ingatan po natin, As much as possible, kailangan natin na i-stretch po natin ang ating galit, Yung pasensya po natin para hindi po tayo nagagalit. Yan, kumbaga, that's it. Oo, kumbaga, minsan kasi, parang naiinis na tayo, Alam naman ng partner natin na yung ginagawa po natin, will lead you to get angry. So, usahay, marabang magsiniaw ba? Oo, para bang iniinis ka talaga. Parang sinasadya po mga kabisyo. Di ba? So, yan ang ibig kong sabihin mga kabisyo na huwag magpadalos-dalos sa mga gagawin mo. Kasi, ikaw yung alaot, Ikaw yung talagang kawawa. Oo. Kaya napaka-importante po na marunong po tayong mag-control sa ating galit. Kung pwede nating i-stretch yan, alang-alang po sa ating relasyon. Do it! Yowards! Oo, siyempre. Kaya nga pumasok po tayo sa isang relasyon kasi gusto nating mas humaba pa po, Mas tumagal pa. It will end as married couple. Di ba? Yowards, Okay, so yan yung mga kabisyo. Kaya paano ba natin makontrol yung ating anger? Alam na po natin yan na ang pagkontrol sa galit po ay mahalaga para sa pagpapanatili po ng ating relasyon, Malusog po na relasyon. At syempre, it will last longer. So may mga ilang mga diskarte po na maaaring makatulong sa iyong sarili, Kung paano ba kontrolin ang iyong galit, At alam mo na yan siguro, Sa bawat relasyon, may iba't ibang estilo. Kumbaga, sabi nga nila, Toy, hindi po science yung kung paano yan. Yan po ay art. Yowards! Kumbaga, nasa iyo kung paano mo yung sarili mo para hindi madaling magalit, Kaya may nilagay po tayo dito sa ating fan page, sa Totoy Bato Official. Anong ginagawa mo para makaiwas sa gulo pag nagagalit at naiinis ka sa partner, asawa, jowa mo? So, ikaw mismo, ano ginagawa mo? May mga iba't ibang estilo. Art na, di ba? Para umiwas po tayo sa gulo. Mahirap na po mga kabisyo. Lalong-lalo na pag meron kang kapitbahay. Oo, may kapitbahay ka ng mga marites. Nako! Oo, halimbawa, lumilipad na yung mga plato, kutsara, kaldero, ba't ibang mga babag. Ganon. Ayun ang mga kapitbahay. Nandun na sa second floor, naglili na, nanonood na sa jealousy. Sa bintana mo, di ba mga kabisyo? Ganon yun, hindi kayo tutulungan, kumbaga, Kasi alam naman nila na laging ginagawa po ninyo. Kaya mas mainam pong gawin ikaw, ngayon, ikaw, auntie, na tayo po'y umiwas. Ikaw mga pamangkin na may mga karelasyon, tayo po'y umiwas po sa gulo, Paano po tayo umiwas sa magiging, yung pagiging, yung may anger ka. Mahirap na po yan mga kabisyo. Especially si Manong driver nga hindi lang galit sa partner, pati nga sa katrabaho niya, ikaw mong kasamahang driver, halimbawa karelyebo ka, ikaw na yung papalit doon sa sasakyan na minamaneho ni partner mo. Pagpasok mo sa sasakyan o kaya sa taxi,
Di ba? Ano naman sa partner? Ang baho. Oh, parang ang baho, parang brief na hindi natuyo. Dama kayo. Di ba? So, nagagalit na po tayo dyan mga kabisyo. So dapat huwag po tayong magpadalos-dalos sa ating anger po mga kabisyo. Ito kasing galit po natin. Minsan kasi may nagku-fuel nito, no? Para bang nagsugnod ba? May nanggagatong, oh. Isa sa mga nakikita ko nanggagatong na napaka talagang mabigat siya. Ito yung nag-weigh ng sobra dito pag wala kang pera. Di ba? Yo, Wards! Pansinin mo, pag wala kang pera, lagi kang galit. Di ba? Oo, galit na galit ka kasi konti lang na naman nagagalit ka. Di ba? Hindi po natin yan maiwasan kasi meron na nagtitrigger eh. Or kung baga, na-stress ka. Diba? Kasi may nangyari doon sa daanan siguro. May umovertake sa'yo na munti ka ng masagasaan. Kaya galit na galit ka. Pag uwi mo sa bahay, sino yung nakakita mo? Partner mo, yung asawa mo nandun. Ayun. Ano ba nang gano'n? Ano ba na yan? Wala akong ginawa eh. Gano'n na yun. Sigawan na kaagad. Wala pa nga eh. Hindi pa nga alam ng asawa mo kung anong nangyayari. Diba? Yan ang sinasabi po natin mga kabisyo. Dapat gumawa po tayo ng paraan para makaiwas sa gulo pag nagagalit po tayo at naiinis po tayo sa ating partner, sa asawa, sa jowa. Okay, so eto. Babasahin na natin yung ilan, no? Eto, sabi ni Nilo Salingay. Lusion dayon ang kigol to'y. Suko-suko man. Sabi ni Hil Kulanibang. Bukot og habol tapos dala isang platong saging. Kain na lang to'y. Words, oh. Ayan, ba? Umiiwas ba? At sa mga nanonood po sa atin sa TikTok, no, good evening. Babasahin natin yung mga nag-comment sa Love Radio Manila page. Hello din po sa inyo. Samantalang yung mga nasa sasakyan ngayon nakikinig ng radyo. Ayan na. Very good po yan mga kabisyo. Tuloy-tuloy po natin ang ating musika dito sa 90.7 Love Radio. Ako si Totoy Bato, may gabi. Sasakyan si Ka